A blessed morning to each and every one of us. Thank you, Jesus. May pansit na po. Kanina sa pansitiria. And Jesus is so good. Ayan. So, yes, malamang napanood niyo po yung latest video na ipinost ko kagabi. Gabing-gabi na po yon. Again, ang istan ko po, hindi ko po alam. Okay? Okay walang nakakaalam kung kailan ang rapture. Okay? Hindi ko po sinabing rapture na mamaya dahil may blood moon. The only point I have <coughs> is ano ang kaibahan ng blood moon ngayon or mamayang gabi doon sa blood moon nung mga nagdaang mga panahon? Simple. Nung mga nagdaang panahon, wala pa po yung mga signs. Kaya maski mag-blood moon, parang hindi tayo nababahala kasi yung mga nabasa natin, sa Revelation ay wala pang ugnayan or hindi pa nagmamanifest. But mamaya kasi, despite nung Blood Moon mamaya, alam natin nandyan na po yung mga Red Haper, nandyan na yung tinatawag nilang Dayanuka, at yung kanila talagang porsigidong pagre-ready doon sa Third Temple. Na alam po natin kung babasahin natin ang aklat ng Revelation, yan po ay templo ng Antichrist. Diyan po niya ika itatanyag yung kanyang sarili bilang God. Yung Antichrist magtatanyag sa kanyang sarili bilang Diyos. Nakalagay po yan sa Thessalonica. So, hindi po natin mapapasubulian ng mga signs. Okay. But ako po kasi, nakafocus ako sa grace ni Jesus. Hindi po ako nakafocus sa gunaw. Armageddon, mga ganyan. I'm not focusing on even on the rapture, even on the second coming, I'm focusing on the now. Kasi sabi ng Panginoon Siyo Kristo, huwag kayong mababahala, kayo huwag kayong basta-basta maniniwala. Pero, gusto ko lang pong i-share po talaga sa inyo kagabi na yung blood mong mamaya, hindi lang po na taon talagang kapareho. Kaparehong panahon na lumabas yung Yanuka, lumabas yung Balak's Third Temple, at nandiyan na po yung mga Rehepe. Yun so, sa maikling panahon ang mga ito po ay nagkakumpul-kumpul or naging all together, no? So, talagang hindi po talaga maiiwasan maski yung mga ayaw or should I say hindi masyadong nagpo-focus sa mga prophecies and all that, eh talaga mapapapokus nga po talaga. Although hindi focus na focus, pero at least i-blablog po talaga kasi yan po ang nakalagay sa Bible. So, again, yan. Ayan muna ako ng panser. Mabuhay po tayo sa biyaya. Araw-araw, masaya. Mmm. Thank you, Jesus. Oh. Uh, hindi gusto ng Panginoon yung mga anak niya. Peerful. Naninerbios. No. You know what? Si Jesus ang pinakamagandang makikita po ninyo sa buhay po ninyo. Kung believer ka lang. Kung believer ka, you are eager. You know, you are so excited to meet him face to face. Hindi siya nakakatakot. Ang itsura niya, beautiful. Maamo. Hindi kita sa Bible. Ah, uh, kung siya ay nakikita ng mga tao, ang mga tao na papadraw sa kanya. May something sa Panginoon na merong calm, merong merong perfect calm, may perfect peace, no? Pag may mo si Jesus, he is our peace kakaiba po si Jesus. So, siya po ay, siya po ay hindi dapat katakutan ng mga born again, ng mga believers. Paano doon sa mga, pero paano doon sa mga unbelievers? Well, siya po ang dakilang hukom. Siya ang dakilang judge. Siya lang dapat matakot sa Panginoon. Tayo, hindi. Mga anak, mga tinubos sa tayo ng kanyang banal na dugo. Mm-hmm we believe that He's the only Savior. He's our personal Lord and Savior. So, ano, ano, ano ang sense para matakot tayo, ha? Araw-araw, binubusong niya tayo ng pansit tulad dito. <laughs> Di ba? Blessings. Kaya, binubusong niya tayo ng mga pagkain dyan. Sa mga bulsa natin, hindi nagkukulang. So, we have all the reason to thank Him. Kesa katakutan siya. Diba? Kasi iba yung relasyon natin sa Panginoon bilang mga anak niya. We are the apple of his eyes. Nung Old Testament, ang apple of the eye ng Panginoon, Israel. Pero ni nila si Jesus. So, tayo ngayon ang apple of the eye niya. Wala na pong Hudyo, wala nang Gentiles. Tayo yung Gentiles. Kaya maski magmalaki yung mga Hudyo, sila ganun, ganun No. Wala na po ngayong Hudyo, wala nang Gentiles. Basta kristyano, basta born again Christian ka, tumanggap kay Jesus as your Lord and Savior, you are the apple of His eye forever. Hindi na maaalis yan. Okay? Sa ng pansit, ah. Hmm. So, no, ano pa? Yung, yung mga ganyang kasi, alam niyo po ba, marami talagang mahilig, yung mga false prophets, maraming ma mahi mahilig mag, mag-topic niya. Doon pa, Hmm. Bago pa isilang, bago pa ipanganak ang internet, meron na yan. Lumalabas yan sa mga dyaryo. Hmm? Ang iba nilalagay pa nila sa vinyl record, sa plaka, yung mga message nila. Kasi ipaparalig nila. Mga false prophets yun. Hindi dapat, yun ang hindi dapat paniwalaan Actually, bago pa ipanganak ang Panginoong Isokristo, marami ng false prophets. Hmm? Di ba? Marami ng mga manlilin lang. Kaya nung dumating na ang totoo, dumating ang tunay na Panginoon, ang Mesayas ng Israel, hindi na nila tinanggap. Kasi akala nila false prophet din. Laking pagkakamali nila. Amen? Ay, eh, wala na iba magliligtas sa kanila ng Panginoon sa Kristo lang. Sarap ng kape. Medyo makulimlim nga po talaga. Halatang may blood moon. Yes, you can always relate on that. Pag ganyan ang panahon, makulimlim, But the only prayer I have here is Sana naman mamaya wag maulap Kasi pag maulap baka matakpan Eh balak ko, balak ko po siyang i-vlog mamaya gabi Para bukas may panunuorin tayo ah hmm? Ano? So Again Mabuti ang Panginoon So Kristo Hindi po siya Hindi po siya katulad ng epinorm sa utak ng ibang mga tao ng religion. Sa religion kasi, do this and do that, do this and do that. Gawin mo to para magpalain ka, no? Kay hey, Jesus, we are already blessed. Alam niyo po ba yan? We are already blessed. And now, uh, bilang mga anak ng Diyos, sabi ko na nga po kanina, Apple of the Ice talo, at tayo po ang mga kamay at paa niya dito sa lupang ibabaw. Meaning, tayo yung nag-share ng good news, tayo yung nagbabahagi ng gospel, dahil lahat tayo may anointing ni Jesus. Nainiwala ko ba kayong bilang believer may authority po tayo? We have the authority to cast out demons. Pwede nating itabu yung bagyo because of the authority na binigay ni Jesus sa atin. Hmm hindi po yan. We have the authority na magpagaling ng sakit. Mm -hmm. Proven po yan. So, pero, sa kabila ng lahat, maraming false prophet pa rin. Amen? Ah. Just know your walk in Jesus Christ. Alam mo yung lakad mo sa Panginoon, alam mo ang puso mo, na siya lang ay tinataas mo sa buhay mo na hindi ka nanlinin lang ng tao. Ayan. Ayan. Dito po sa vlog natin, walang ibang matataas. Hindi pa nang sus lang. Siya lang talaga ang bida rito sa ating mga vlog sa ating channel. Kaya e, tignan nyo ang pamagat ng channel natin. Hindi ba? Ha? So, um, mamaya, blood moon, mag-enjoy po tayo. Panoorin natin. Maganda siyang tingnan. Video po natin. Parang may, may vlog. May vlog ako bukas. I promise po yan. Basta huwag lang po maamudap. Ha? Yeah? So, nag-almusal na po ba kayo? So, I hope I enjoy natin yung mga almusal natin. Lagi tayong kakain ng marami sa almusal kasi dito, ito sustain tayo nito yung whole day natin. Yung tanghalian, kain ulit. So, ganun po Bawat meal Laging kasama si Jesus Alam natin si Jesus Ang nagbibigay ng blessings Sa atin Mmm, kape mm. Okay As always Jesus loves us all